Good morning guys! Ngayon i-lettering natin ang word na wonderful. Ang gamit ko po dito ay 0.25 na size ng flat brush. Gumamit din po ako dito ng poster color na color red. At mamaya po doon po sa ating mga highlights ay gagamit naman po tayo ng number 1 na liner brush. So enjoy po! Sana po ay magustuhan po ninyo. Maraming salamat! Thank you for watching.